Barangay Lias. Welcome, Barangay Lambaki. Barangay Lambaki. Natin pangalan. Yan o. Bordador. Bordador. Ito, ay bansa.
Mas dito pa yung tatagos na ano, Divine? Ay, doon kayo dumaan po sa may Alpha Mart. Oh, kakanan. Kakanan. Tapos pagtanong nyo na lang, paikot-ikot sa sabi sa eskwela. Okay. Ah, dito walang daan dito? Saan yun? Okay, sige. Yun yun, hanging bridge. Okay, sige, sige. Thank you ha, thank you. Pagtanong nyo lang doon. Kasi pag papasok kayo Northville, pabahay. Okay, sige, sige. Thank you. Ayos, eh. Ayan pa, no? Hey, Cardo, music on. Dire-diretso ang landmark pala dapat ito, Alpha Mart. Dapat kanin dito. Northville, that's the Northville. Northville Falls, Oriental School. Ito na yung tulay.
Ito, papunta na yung phone.
When is Starbucks store? Gavino Road. Barangay ng Buena Vista. Barangay Buena Vista.
Maraming salamat po. Ito, barangay Parada na to. Ito, Parada. Yun, pagka kumaliwa ka dyan, papunta ng Santa Maria, Bulacan. Pagka kumanan ka naman, papunta ng Luzon, sa mga San Jose, Bulacan.